And yo, welcome back po sa aking YouTube channel mga lods. So for today, tuturuan po kayo kung paano ma-restore yung mga na-delete yung message sa Facebook Messenger. So napakadali lang nito. Kaya umpisahan na natin, wala nang paligoy-ligoy pa. So ang una natin gagawin ngayon mga lods, pupunta tayo sa Play Store. And then magda-download tayo ng mga gagamitin natin para ma-restore natin yung mga na-delete na message. So ang una natin i-download ay yung Searchiver. Ayan, type lang natin. So yan ang unang kailangan natin. So install natin yan. So yung next na i-download naman natin ay yung HTML viewer. So isa yan sa kailangan natin para ma-view natin yung mga na-restore nating mga message. Ayan, install lang natin. And then after niyan, pupunta muna tayo dun sa mismong pinaka messenger para magdi-delete tayo ng isang message. Ayan. So ngayon magdi-delete tayo ng isa. Para lang legit. So yan, delete natin. Delete tayo ng isa. Ito, sakari. And then delete. So yan mga lods, wala na siya. So ngayon, pupunta naman tayo sa mismong pinaka Facebook account. Yan, click nyo yung tatlong layer sa taas and then scroll down, click nyo po yung settings privacy and then setting again, then scroll down. Pag nakita nyo po yung download your information, so yan po yun, click nyo lang po yan, download your information. Ayan. Tapos yan, i-uncheck nyo lahat yan. Kung baga ang pipiliin nyo lang, so ang kailangan lang natin ay yung message. So i-uncheck nyo lang lahat yan and then check nyo lang yung message. Kasi yun lang ang i-recover natin. Wala nang iba. Yan. And then mag-select tayo ng isa. Select nyo yung message. Ayan, scroll down and then magbabago po kayo dyan ng ng date, kung ano yung gusto nyong recovery. Kung baga isang buwan, so lagay nyo 1 month. So all of my data, ayan, click nyo po yan. Date range. So kumbaga sa akin isang araw lang para mas mabilis tayo. Kasi kung 1 month medyo matagal, maano yun, siguro mga nasa 2 GB, depende sa message na mare-recovery. Medyo matagal i-download, depende sa data or wifi na ginagamit nyo kung gaano siya kabilis. Ayan. Kailangan naka siya, HTML, and then yung quality niya is high. Para yung quality na, for example, mga picture nasa quality. Ayan. So create file, click nyo yan. Yan, magda-download na siya, na siya. Hintay lang natin. So ngayon pupunta kayo dun sa mismong pinaka Facebook nyo. Dun pupunta yung mag-notification yung dina-download natin. So pagpunta nyo doon, i-click nyo yung pinaka notification and then i-download again.
click natin yung Facebook, and then yung notification, ayan, yun na yun. Hintay lang natin, and then download again, click nyo lang yan. After nyan, i-click nyo, for example, depende sa tagal, ito mabilis lang kasi. Ayan, punta kayo sa mismong my file, and then internal storage, click nyo po yan. Tapos click nyo po yung download. Ayan, so hanapin nyo po yung Facebook, yung mismong pinaka account nyo. Yan, Facebook zip. Tapos click nyo po yung yan, uncheck, tapos skip nyo lang, then click nyo po yung message. Ayan, and then inbox. Ayan, yun po yung natin, dinilit kanina, yung Sakari. So i-click uli natin message. So meron na akong pala sa internal HTML, so hindi ko na kailangan gamitin yung dinaload ko, meron na pala akong built-in. So yan na po yung mga lumabas na message. So hindi ko lang po pinakita kasi medyo confidence po yung confidential po yung message. So yan po. So napakadali lang nito mga lods. So pwede nyo i-try para ma-recover nyo yung mga na-delete yung message. So maraming salamat po. Thank you for watching.